Bago natin simulan ang kwentong ito, meron lang akong kaklaruhin sa inyo. Sa nakaraang kwento kong Kampana 2, hindi ko sinasabing mas malakas ang mutya ng kampana kaysa sa mutya ng saging. Ang kinalamangan lang ni Jess noong mga panahong yun, bukod sa meron siyang mutya ng kampana, kargado din siya ng solidong dasal ng isang debino. Tapos ang kalaban niya, mutya ng saging na ginagamit ng nasa kaliwa. Tapos hindi pa sigurado kung dinadasalan yun. Kaya talagang pupulbusin siya ni Jess ng buong buo. Iwasan natin yung kumparahan ng mga mutya. May mga kapatid kasi tayong nagtataglay niyan. Baka ma-offend sila. Kung nabilib kayo kay Jess, pakinggan nyo naman yung gagawin ni Tatay Dadoy dito. Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lola ko at ng buong pamilya niya. Mother side. Taong 1960. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, ilang buwan pa lang ang nakakalipas mula nung maghamon si Tatay Dadoy ng kahit anong lahi ng aswang na handang-handa siya sa kanila. Kaya ang nangyari, binigay nito ang gusto niyang mangyari. Sa takot ni Tatay Dadoy na paalisin pa yung lola ko at yung iba pang mga bata, nagpasya siya na ilagay na lang sila kung saan mas ligtas. At napunta ang mga batang ito sa parte ng bukid niya kung nasaan ang lahat ng mga alaga niyang iba't ibang hayop. Malawak na bukirin yon na merong mga kalabaw, baka, kambing, manok, pato, bibe, pabo, at kung ano-ano pang iba't ibang klaseng hayop na pangbukid. Medyo malapit kasi yon sa bahay na tinutuluyan nila. Kaso lang, malayo yon sa parte ng bukid ni Tatay Dadoy kung saan sila nagtatanim ng mga palay nila. Isa pang kinagandahan sa parte ng bukid na ito, sa likod ng bahay nila, ilang metro lang merong malapit na ilog. Kung gusto nilang maglaro, maligo, o manghuli ng mga isda sa ilog, pwedeng-pwede. Paminsan-minsan, inuutusan din sila ni Tatay Dadoy doon. Isang hapon, habang pinapastol ng lola ko yung mga anak ng pato, may nakita itong si Tatay Fernando na 3 banog na lumilipad sa itaas nila. Nga pala, si Tatay Fernando kapupunta lang dito sa bukid. Sumabay siya pabalik sa tatay niya nung nagpagamot yon kay Mamang. Kung maaalala nyo, nakagat siya ng aswang, di ba? Tapos yung banog naman, sa English, sila yung tinatawag na hawk. Ang tawag naman ng mga Cebuano dito, banog. Sabi sa akin ng lola ko, pareho lang din sa Ilonggo na tawag yan. Yun nga, banog. Balik tayo sa kwento. Paikot-ikot yung 3 banog na yon sa itaas nila. Para bang naghihintay ito ng pagkakataon kung kailan nila aatakihin yung mga anak ng pato. Maya-maya pa, biglang nag-dive ng napakabilis yung isang banog. Tapos nadagit niya yung isang anak ng pato, sabay lipad ng mabilis papalayo. Yung dalawa hindi pa nakakakuha. Paikot-ikot pa rin. Pumwesto si Tatay Fernando malapit sa mga anak ng pato. Dala-dala ang tirador niya. Nakaabang siya at nakaasinta. Kapag may bumabang banog, titiradorin niya. Sakto namang nag-dive yung isa papalusob. Tumiming si Tatay Fernando. Kaso, masyadong mabilis yung banog. Hindi niya tinamaan. Matapos makakuha nun ng anak ng pato, lumipad na yon papalayo. Kasama yung isa pang banog. Ang sabi ni Tatay Fernando, kung malaki-laki lang sana yung banog na yon, tatamaan niya eh. Kaso, maliit lang.
Medyo kinabahan yung lola ko. Kasi siya ang mapapagalitan ni Tatay Dadoy. Hindi niya kasi binabantayang maigi yung mga yon. Ang ginawa niya, nagpatulong siya kila Auntie Inday at Nanay Thelma na gumawa ng bakod na kulungan. Para yon sa mga pato, mga sisiw at yung mga maliliit pa na hayop na pwedeng dagitin ng banog. Sandali lang nila ginawa yon. Pinagtagpi-tagping kahoy lang naman. Kumbaga, para lang hindi makita ng banog yung mga maliliit. Lumipas ang buong araw na wala nang bumalik na banog. Kinaumagahan, nagsisisigaw itong si Tatay Fernando papunta sa bahay nila. Ang sabi niya, may mga malalaking banog. Agad-agad tumakbo sila papunta doon para tingnan yung sinasabi ni Tatay Fernando. Naisip ng lola ko, ligtas naman yung mga maliliit na hayop kasi ando doon yun sa ginawa nilang kulungan eh. Pero pagdating nila sa lugar, gulat na gulat sila kasi napakalalaking mga banog yung nakita nila at hindi na maliliit ang tina-target nito. Yung mga malalaking pato, manok, pabo, basta malalaking hayop na yon. Pero kayang-kaya silang dagitin nung malaking banog na yon. Nakita nilang dumagit yun ng isang malaking pato at isang inahing manok. Kasyang-kasya yun sa dalawang malaking pangdagit nito. Matapos yan, lumipad ito papalayo. Ayon pa sa lola ko, sobrang baho ng amoy nun. Amoy bulok. Naamoy niya kasi ang lakas ng pagaspas ng pakpak nun eh. Sa tansya pa ng lola ko, kahit silang mga bata, kayang-kaya silang dagitin nun. Kasi nga sobrang laki. Medyo na-alarma na yung lola ko. Kasi sobrang pamimeste na yung ginagawa nila eh. Kaya pumunta siya sa parte ng bukid kung nasaan sila Tatay Dadoy. Tapos sinabi niya lahat dito. Ang sabi lang nito sa kanya, normal naman na nangyayari yun. Kaya dapat meron silang panakot sa banog. Ang sabi ni Tatay Dadoy, kahit gumawa lang sila ng kahoy na merong nakasuot ng damit. Para kunwari merong tao. Tapos pababantayan din niya sa isa sa mga tauhan niya yung lugar para makumpirma kung gaano ba kalaki yung sinasabi nilang banog. Kinaumagahan, naayos na lahat ng dapat nilang ayusin doon. Wala na rin sa isip nila yung banog kasi nilalaro na nila yung mga hayop eh. Pero maya-maya pa, bigla na naman nilang nakita yung malaking banog. Pero sa pagkakataong ito, 3 malalaking banog yun. Yung tauhan ni Tatay Dadoy na inatasan niyang magbantay doon. Gulat na gulat kasi yun yung unang beses na nakakita siya ng ganong kalaking banog. Halos mas malaki pa sa tao yung dalawa doon. Pero yung isa, medyo maliit. Paikot-ikot yun sa taas nila. Kinuha nung tauhan ni Tatay Dadoy yung sibat niya. Naghahanda itong ibato yun kapag merong banog na mandadagit. Habang yung lola ko naman at sila Tatay Fernando, nagtakbuhan na para pumunta sa silong. Kahit nasa silong sila, sumisigaw-sigaw sila para bulabugin yung banog. Tinatakot nila. Pero matikas ang banog na ito. Agad-agad bumaba siya para naman dagitin yung pabo. Pero sa pagkakataong ito, hindi siya lumipad pa itaas. Pinatay niya kaagad ng mabilis yung pabo. Tapos sumunod yung 2 banog. Sa harap nila mismo, kinakain ng 3 banog yung pabo. Iyak na ng iyak yung lola ko kasi matagal na nilang alaga yun eh. Sinibat ng tauhan ni Tatay Dadoy yung banog. Nakita ng lola ko na dumulas lang yun sa mga katawan nila. Tapos kahit bugawin nila yung mga banog, hindi yun natitinag. Tinitirador na din sila ni Tatay Fernando.
Pero sadyang matitibay itong mga banog na to. Pinapakita pa nito yung malaking pakpak nila sa kanila. Para bang sinisindak sila. Sa takot nila, nasa malayo lang sila habang binabato-bato yung mga banog. Nang biglang tumakbo yung pinakamalaki doon papalusob sa kanila. Sinarado nung tauhan ni Tatay Dado yung pintuan sa silong nila. Hanggang sa lumipad na yung 3 banog na yon. Tangay-tangay, yung patay na pabo. Tumakbo kaagad yung tauhan ni Tatay Dadoy para magsumbong sa kanya. Maya-maya pa, dumating si Tatay Dadoy doon. Tiningnan niya yung mga bakas na naiwan ng 3 banog. Nagtataka tong lola ko kasi lumayo pa si Tatay Dadoy. Tapos merong kinakapa-kapa sa lupa. Nung sumunod yung lola ko kay Tatay Dadoy, may nakita siyang bukol-bukol sa lupa. Yun bang parang may dumaan sa ilalim? Sinundan ni Tatay Dadoy yon hanggang sa nakarating siya sa kulungan ng mga inahin niyang manok. Pagsilip niya doon, may mga iilang inahin siyang patay. Tapos yung mga itlog nun, may mga butas. Wala na ring laman. Yun bang parang may sumipsip? Tinanong niya kaagad yung lola ko kung hindi ba nila napansin yun. Ang sabi ng lola ko, hindi naman. Kasi mas natatakot sila sa banog eh. Napamura na lang bigla si Tatay Dadoy. Ang sabi niya, 2 lahi ng aswang ang namimeste sa kanya. Yung isa abwak. Pero yung isang lahi, hindi niya alam. Yung palang kasi yung unang beses na nakarinig siya ng aswang na nag-aanyong banog. Buong araw nandun si Tatay Dadoy para pag-aralan yung sitwasyon. Nung kinausap niya yung tauhan niya, ang sabi niya dito, siya na muna ang bahala doon sa palayan. Tututukan niya lang muna yung mga alagang hayop niya. Baka kasi isang araw paggising niya, magulat na lang siya. Ubus na lahat yon. Hindi umuwi si Tatay Dadoy sa bahay nila nung araw na yon. Doon lang siya nagpalipas buong gabi. Kinaumagahan, paggising pa lang ng lola ko, nagmamadali siyang pumunta doon para tingnan si Tatay Dadoy. Dala na din ang pag-aalala niya. Baka mamaya na paano. Nakita niyang nakaupo lang yun sa kubo-kubo nila habang merong pinapatulis na kawayan. Ang sabi ng lola ko, Tay Doy, para sa banog ba yan? Natawa lang si Tatay Dadoy. Ang sabi nito sa kanya, mamaya makikita niya. Hanggang sa bumalik yung 3 malalaking banog. Lilipad-lipad yun sa itaas nila. Yung lola ko tsaka iba pang mga bata, nasa silong lang, kasama si Tatay Dadoy. Nagtataka yung lola ko kasi pinakawalan niya lahat ng hayop niya. E di mas madaling makukuha ng mga banog yun, di ba? Tapos si Tatay Dadoy, nasa silong pa. Hindi naman binabantayan yung mga alaga niya. Hanggang sa humawak ito sa lupa habang merong inuusal-usal. Tapos, dahang-dahang tumayo si Tatay Dadoy. Sabay sumilip-silip sa itaas. Nang biglang napakabilis na umatake nung pinakamalaking banog papunta sa alaga niyang kambing. Nagsigawan yung mga bata dahil sa takot. Pero, bigla na lang ding tumusok yung ulo nun sa lupa. Tapos, dahang-dahang bumagsak yung katawan. Pagtingin nila kay Tatay Dadoy, nakaturo lang yun sa banog. Tapos yung ginawa niyang matulis na kawayan, wala na sa kamay niya. Hindi nila alam kung paano na ibato ni Tatay Dadoy yon. Bigla na lang tumakbo ng mabilis si Tatay Dadoy papunta doon sa banog. Binunot niya yung sibat niya. Tapos walang sabi-sabi, mabilis niyang inihagis yon sa isa pang nasa itaas. Isipin niyo, napakalayo ng distansya ng 2 banog.
Pero tinamaan ni Tatay Dadoy yung maliit. Bagsak yun sa lupa. Tapos kinaladkad ni Tatay Dadoy yung malaking banog papunta doon sa bangkay nung maliit. Binunot niya ulit yung kawayan niya para ibato naman doon sa isa. Pero mabilis na lumipad yun patakas. Nakita ng lola ko na mas malaki pa pala yung banog na yon sa malapitan. Mas malaki pa sa kanilang mga bata. Tapos yung ulo nun, maraming sugat. Para bang nagdaan yun sa pagpapahirap. Ganon din yung maliit na banog. May mga marka sa katawan na parang sinasaktan. May maliliit ding butas yung mga batok nila. Nung masuri ni Tatay Dadoy, ang sabi niya, hindi mga aswang yung panog. Alaga yun ng aswang at inuutusan na guluhin yung lupain niya. Iniwan lang ni Tatay Dadoy yung mga bangkay doon. Ang sabi niya, may among kukuha niyan. Tapos bumalik na siya sa silong para magpahinga. Ilang oras lang ang lumipas. Nakita ng lola ko na gumagalaw-galaw yung mga bangkay ng banog. Nagsisisigaw siya kasi akala niya mga buhay pa eh. Agad-agad tumakbo si Tatay Dadoy papunta sa mga yon. Sabay tinusok niya ng sibat niya yung ilalim ng lupa. Bigla na lang merong sumigaw ng napakalakas. Tapos pakiramdam ni Tatay Dadoy, meron siyang tinamaan. Pagbungkal ni Tatay Dadoy sa ilalim ng lupa, merong binatilyong nakahiga. Tapos may tama yung braso. Sabi ng lola ko, taong-tao lang ang itsura nun. Parang sila lang din. Pero sobrang tapang nung binatilyo na yon. Parang mangangain ng buhay. Parang baliw. Kasi tawa ng tawa kahit may saksak na siya sa balikat eh. Alam nilang lahat na uri ng aswang yon na kung tawagin ay abwak. Ang daming tanong ni Tatay Dadoy sa binatilyo. Pero wala. Ni isang sagot wala siyang nakukuha dito. Pinauwi na ni Tatay Dadoy yung mga bata. Ang sabi niya sa lola ko, hindi nila dapat makita yung gagawin niya doon. Buong maghapon lang silang nasa bahay. Hanggang magtakip silim. Hindi pa rin umuwi si Tatay Dadoy. Kinaumagahan pagbalik nila doon, nakita nilang nakawala lahat ng hayop. Tapos si Tatay Dadoy nakahiga sa silong. Tinanong nila kung nasaan na yung binatilyo. Inangat lang ni Tatay Dadoy yung dalawang balikat niya. Para bang, ewan ko, ganun yung ginawa niya. Sabay ngiti at bumalik sa pagkakahiga. Dala ng kuryosidad, nag-ikot yung lola ko kasama sila Tatay Fernando. Doon lang naman sila sa malapit. Nung nasa medyo loob na sila ng kakahuyan, may naaamoy sila na masakit sa tiyan na amoy sunog. Iba yung amoy. Napakatapang tapos masakit sa sikmura. Pakiramdam nga nila, bumabaliktad yung bituka nila. Nung naglalakad na sila pabalik kay Tatay Dadoy, may napansin si Tatay Fernando na nakatali sa puno. Nakayuko lang yon tapos itim na itim yung kulay. Nung medyo malapit na sila, gulat na gulat yung lola ko. Kasi tao yun. Sa takot nila, agad-agad nagtakbuhan sila para sabihin kay Tatay Dadoy yung nakita nila. Ang sabi lang ni Tatay Dadoy, hayaan nyo lang doon. May mga parating pa. Pero hindi ko lang alam kung kailan. Ang sabi niya pa, sa ngayon, doon na muna siya sa malapit sa kanila. Medyo okay na din kasi yung palayan niya. Pwede na niyang iwan yon sa mga tauhan niya. Para kahit papaano, masilip-silip din niya yung mga alagang hayop niya. Alam din niya sa sarili niya na meron pang isang lahi ang bibisita sa kanya.
bago dumating ang panahon ng gapasan. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakabangis talaga ni Tatay Dadoy. Alam niyo yon, yung tipong wala nang pasapasada ng mahahabang dasal. Bakbakan ka agad. Pero yun nga lang, hindi natin masasabi kung hindi ba siya nagdasal nung gabing pinauwi niya yung lola ko. Baka kasi may mga ginawa siyang seremonyas doon eh. Wala namang nakakaalam. Si Tatay Dadoy lang. Pero yung paninibat, ibang galing yun. Kasi dati, nasubukan ko na din sa Siraway yun. Yung merong kang matulis na kawayan, tapos tinatarget mo yung katawan ng puno ng saging. Hirap na hirap ako nun. Kaya nakakabilib lang talaga yung mga kayang gawin ni Tatay Dadoy. Samahan pa ng meron siyang mutya ng kabalyerong puti. Lakas. Nga pala, meron ako napansing comment. May 20 o 30 likes ata yun. Nabasa ko doon na gusto nilang ikwento ko yung past ni Tatay Dadoy. Yung bago niya nakuha yung kabalyerong puti. Alam nyo, makakapagkwento lang sa akin yan yung anak niya sa Zamboanga. Pero hindi natin alam. Mamaya tatanong ko sa lola ko. Naging interesado din ako bigla kung paano nagsimula yung relasyon nila nung mutya ng kabalyerong puti niya. At saka nga pala, bago din kayo bumilib kay Tatay Dadoy, kay Mamang, kay Jess, Tito Jerry, Johnny, pakinggan nyo yung paparating na ikukwento ni Nuno. Tingnan nyo kung gaano kabangis yung mga bayani natin dati. Kasi meron siyang gagawin dun eh, na kwento niya sa akin kanina. Sobrang galing, alam nyo yun, yung meron pala talagang ganun, yung kayang makita yung future. Pero sa ngayon, ito na muna. Yun lang. Mag-subscribe kayo sa channel ni Nuno, ang Nuno, para after nitong kwento ko, mapakinggan nyo yung sa kanya. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.